Kinakabahan si Lynn habang nakasakay sa jeep yakap-yakap ang lumang shoulder bag na halatang pagod na sa dami ng pinagdaanan. Pawis ang palad niya kahit malamig ang hangin sa umaga. Ilang beses na niyang tiningnan ang oras sa cellphone. 7:42 a.m. Kung hindi siya magmamadali, malalate siya sa unang araw niya sa Asterion Group, isang kumpanya na kilala sa pagiging prestihiyoso, mataas ang standards at mas mataas pa ang pride ng CEO. Huminga siya ng malalim habang bumababa sa tapat ng mataas na gusali na parang tumatagos sa ulap. Salamin bakal puro itim at pilak. Napalunok si Lynn, para siyang papasok sa ibang mundo. Hindi yung mundo ng karinderya sa kanto ng bahay nila o ng maliit na bakery na dati niyang pinagtatrabahuhan. Ito, corporate jungle. At sa tuktok ng jungle, nandoon ang pangalan na ilang linggo niya nang naririnig sa balita sa social media, pati sa mga chismis ng kapitbahay Minka. Pinakabatang CEO sa industriya, multi-awarded self-made genius at ayon sa mga nabasa niya, impossible to please. Sige Lynn, kaya mo, tubulong niya sa sarili habang inaayos ang kwelyo ng puting blouse niya. Iyon na lang ang pinakadesente niyang damit. Pinagplanuhan niya to. Pinlansya kagabi. Nilagyan pa ng konting pulbos ang mukha niya lip tint na mura at ponytail na mahigpit para at least mukha siyang composed kahit ang totoo, gulo-gulo na ang loob niya. Pagpasok niya sa lobby, halos mabingi siya sa tunog ng heels na sumasayad sa makintab na sahig. Ang daming tao. Mga babae naka-pencil skirt, mga lalaki naka-suit. May receptionist sa front desk na naka-red lipstick at nakangiti pero halatang sanay sa high-class na tao. "Good morning, ma'am." For interview po, magalang na tanong ng receptionist. Hindi po. First day ko po. Secretary ni Sir Minka, sagot ni Lynn, medyo namumula pa ang tenga. Napatingin saglit ang receptionist, parang may bahagyang gulat sa mata, sabay mabilis nang ngumiti ulit. Kayo po si Miss Lynn Le, ina-announce na po kayo kanina. Ito po access ID. Diretso po kayo sa top floor. Pinakaitaas. Executive office. Elevators on the left. Top floor. Siyempre. Kinuha ni Lynn ang ID, nagpasalamat at halos makalimutan ng huminga habang naglalakad papunta sa elevator. Napansin niya ang ilang empleyadong nakatingin sa kanya, tahimik, parang nag-a-assess. Siguro iniisip nila, eto na naman, bagong secretary na naman ni Sir Minka. Naiisip niya habang pilit na ngumingiti. Pagpasok niya sa elevator, sinolo niya ang button na may nakalagay na exclusive access, executive floor. Parang pati pindutan palang intimidating na. Umangat ang elevator mabilis, parang sumasabay ang tibok ng puso niya pataas. Pagbukas ng pinto, parang ibang mundo ulit. Mas tahimik, mas maluwag. Mauutak ang kulay puting pader, dark wood na sahig, glass wall na tanaw ang buong syudad. Reception desk lang sa gitna at hallway papunta sa corner office. Good morning, bati ng babaeng nakaupo sa reception. Medyo mas matanda kay Lynn, marunong mag-makeup, halatang sanay sa environment na to. May nakasukbit na ID, Mai. Executive assistant. Good morning po, sagot ni Lynn. Ako po si Lynn. New secretary. Medyo nahihiya pa siyang banggitin ang title. Ikaw pala. Ngumiti si Mai, pero yung ngiti niya parang may halong awa at aliw. Welcome. Ilang taon ka na, mabilis na tanong, parang nagtsitsismis lang. 22 po. Ay, bata pa. Bagay. Tumango-tango si Mai. Nandoon si Sir sa office niya. Kanina pa gising yon. Kahit linggo pa yan papasok. Ganyan siya. Eto, ihahatid na kita. Sumabay si Lynn kay Mai habang naglalakad papunta sa glass door sa dulo ng hallway. May nakasulat sa maliit na plakang metal, Minka, Chief Executive Officer. Kinakabahan si Lynn. Parang gusto niyang umatras bigla.
Pero nauna na ang kamay ni Mai sa pagkatok. Sir, nandito na po si Miss Lin Lee. New Secretary, mahinang sabi ni Mai. Come in, malamig na sagot na galing sa loob. Malinaw. Diretso. Walang emosyon. Binuksan ni Mai ang pinto at bahagyang itinulak si Lin pasulong gamit ang siko sabay bulong. Good luck bago siya umalis. Halos mapahinto si Lin sa unang yapak pa lang sa loob ng opisina. Malaki ang silid. Halos kalahati pader ay salamin. Makikita mo ang buong lungsod, parang ang liit-liit lang ng mga tao at sasakyan sa baba. May mahaba at makinis na mesa sa gitna, black na parang piano, at sa likod noon may lalaking nakaupo. Naka-dark navy suit siya, walang kabuhok-buhok sa mukha, malinis ang linya ng panga-buhok na naka-style ng perpekto at mga mata na gray. O baka nag-a-assume lang si Lin. Pero ang totoo, yung tingin niya ang unang tumama sa kanya. Diretso, malamig. Walang pakialam kung kinakabahan ka o hindi. Miss Lin, tanong niya, walang ngiti. Po! Napayuko agad si Lin at lumakad papasok, hawak ang bag na parang shield. Tinignan ni Minka ang wristwatch niya, yung tipong mamahaling brand na hindi na niya kailangang basahin para malaman na mahal. It's 8:07, mahinang sabi nito. Pero, yung mahinang boses higit pa sa sigaw ang tama kay Lin. Nag-start ang working hours mo ng 8 sharp. Napatingin si Lin sa wall clock sa opisina. O nga, 8:07. 7 minuto. 7 minuto lang. Pasensya po, sir. Yung elevator po kasi, I don't care, putol ka agad ni Minka. Hindi siya sumisigaw, pero matalim. If you want to work here, be on time. I don't hire excuses. Napakagat ng labi si Lin. Pinipigilan niyang magpaliwanag pa. Pinipigilan niyang hindi tumulo ang luha. Unang araw niya palang ganito na. Understood po, sir. Hindi na po mauulit, mahinang sagot niya. Tumingin si Ha saglit sa file sa harap niya, parang nire-review ang application. You graduated top of your class, right? Opo. Then act like it. Inabot niya ang isang stack ng mga dokumento. File these. Alphabetical order. Then prepare my coffee. Black. No sugar. Exactly 100 nimwef dool. Don't mess up. Napatingin si Lin saglit sa papel, sabay mabilis na tumango. Opo, sir. Gagawin ko po ngayon. Papunta na sana siya sa maliit na side table kung saan may mga folder at gamit nang mapansin niya ang isang bagay. Sa gilid ng desk ni Minka may tumilamsik na natuyong kape. Malaki-laki. Parang matagal nang hindi napapansin. Hay nako, bulong niya sa isip, sayang tong mesa, ang ganda pa naman. Bago pa siya makapag-isip kung tama bang linisin, automatic nang hinugot ng kamay niya ang tissue mula sa box sa gilid. Lumapit siya, marahang pinunasan yung talsik. Pero bago pa niya maabot lahat, biglang nagsalita si Ka. What do you think you're doing? Malamig na tanong, hindi man lang tumaas ang boses, pero para bang bumigat ang hangin sa buong kwarto. Natigilan si Lin. Sir, yung kape po kasi. Nakita ko pong may... Did I ask you to touch my desk? Mabilis, pero kontrolado ang tono. Napakibit si Lin. Hindi niya alam kung matatawa ba siya sa sariling katangahan o mas matatakot. Akala ko po kasi... That's your problem, putol ulit ni Ha, tumayo mula sa upuan niya ng dahan-dahan. You assume too much. Next time, wait for my instructions. I don't want anything on my desk moved unless I say so. Clear na nuyo ang lalamunan ni Lin. Opo, sir. Pasensya po. Tumuloy siya sa pag-aayos ng mga file sa maliit na cabinet sa gilid, pilit pinapakalma ang kamay niyang nanginginig. Ramdam niya ang tingin ni Ha sa gilid, parang sinusukat siya kung hanggang saan ang kaya niya. You're new. So, I'll let it pass this time, mahinang sambit ni Ha habang naglalakad pabalik sa swivel chair niya. But I don't tolerate carelessness. I don't give second chances easily.
halos mapalunok ulit si Lynn. Opo sir, maiintindihan ko po. Paglabas niya sa opisina pagkatapos i-file ang unang batch ng documents, parang sumabog ang ingay ng paligid. Parang lahat ng mata nakatingin sa kanya. May ilang sekretaryang nakapila sa pantry, may mga lalaki sa HR na nag-uusap. Pero yung dalawang babae sa corner halatang matagal na sa kompanya, agad siyang sinenyasan. Hey, new girl, tawag ng isa. First day mo, di ba? Ikaw ba si Lynn? Opo, nahihiya pa rin siyang ngumiti. Ako si Ha, siya si Trin. Pareho kaming nasa admin. So kamusta? Tanong ni Ha sabay ngisi. Na-meet mo na si Sir. Tumango si Lynn, napapailing sabay, napangiti na parang umiiyak sa loob. Opo, medyo nakakatakot po siya. Medyo singit ni Trin sabay tawa ng maikli. Girl, yan na ang pinakamabait mong description. You survived 5 minutes inside his office, malaking achievement na. Yon. At least dagdag ni Ha, nagbaba ng boses, gwapo siya. Di ba nakakatakot pero yung mukha hindi. Hindi napigilang matawa si Lynn kahit paano. Oo nga po, pero yung tingin niya parang x-ray. Tama yan. Nasa kanya ang all-in-one package, gwapo, mayaman, genius, at tumigil si Trin, umirap, emotionally unavailable. Napakunot no si Lynn. Emotionally, walang laman ang mukha niya, girl. Kahit sa meetings, parang robot, paliwanag ni Ha. Pero lately, may napapansin kaming kakaiba. Ano pong kakaiba? Hindi napigilang magtanong ni Lynn. Nagkatinginan si Ha at Trin sabay, parehong nagtaas ng kilay, parang may alam na silang hindi sinasabi ng buo. Basta bulong ni Trin. Pag matagal ka na dito, mapapansin mo rin. May mga araw na bigla na lang sumisimigaw sa boardroom. May mga araw na tahimik lang pero mas nakakatakot. At may rare days, bahagyang ngumiti na parang nagiging tao siya. Rare days, bulong ni Lynn, hindi niya alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso niya. Yeah, sagot ni Ha. Kadalasan, pag may naalala siyang kung sino. Napatigil si Lynn. Naalala, Ha shrugged. Matagal na yon. Huwag mong masyadong isipin. Basta tip lang, kung kaya mong hindi ka umiyak sa harap niya, bonus point yan. At huwag na huwag kang mag-assume na mabait na siya sa'yo kasi ngumiti siya ng konti. Minsan may sarili lang siyang mundo. Habang nag-uusap sila, napalingon si Lynn sa glass wall ng opisina ni Ka. Sa loob, nakikita niya ang silhouette niya nakatayo sa harap ng desk, nakayuko sa mga papel. At sandali lang, parang nakita niyang tumigil ang lalaki sa pagsusulat, bahagyang itinaas ang tingin at tumuon sa kanya. Napaatras siya ng bahagya, parang nahuling may ginagawang mali kahit wala naman. Umiwas siya ng tingin. Lynn, tawag ni Ha. Okay ka lang? Opo. Medyo kabado lang po, pilit niyang ngiti. Normal lang yan, sabi ni Trin. Lahat kami dumaan dyan. May mga umalis after 1 week. May mga tumagal ng months. Ikaw, tingnan natin. Ngumiti si Lynn pero sa loob niya tahimik siyang nagdedesisyon. Hindi ako aalis agad, bulong niya sa isip. Kahit ganon siya kastrikto. Kailangan ko tong trabaho. Kailangan ko patunayan na kaya ko. Hindi ako magpapatalo sa isang boss na may cold eyes. Habang bumabalik siya sa opisina ni Minka, dala ang coffee tray at maingat na susukatin ang 150 ml na black coffee na walang asukal, ramdam niyang pareho siyang kinakalaban ng dalawang bagay, ang takot niya sa sungit ng boss niya. At yung kakaibang curiosity na nagsisimula ng gumalaw sa dibdib niya tuwing sumasalo ang mga mata nila kahit sandali lang. Lumipas ang unang linggo ni Lynn sa Asterion nang parang roller coaster ang araw-araw. Minsan pakiramdam niya kaya niya, minsan naman parang gusto niyang mag-resign at umuwi na lang sa probinsya. Pero tuwing naiisip niya ang nanay niya na nagtitinda ng gulaman sa kanto para may pangbaon siya noon, lalo siyang tumitibay. At sa araw-araw na pagpasok niya, hindi nawala ang presensya ni Minka,
Presensyang kayang magpatuyo ng lalamunan kahit hindi nagsasalita. Isang umaga habang inaayos niya ang last batch ng mga dokumento para sa meeting, tumayo bigla si Kha mula sa swivel chair niya. Lin tawag nito. Nagulat si Lin. Sa isang linggo niya sa kompanya, hindi pa rin niya nasasanay marinig ang pangalan niya sa mababa malamig at kontroladong boses na yon. Opo sir, tanong niya agad lumapit. Tinuro ni Kha ang isang form. You stapled this wrong. Napakurap si Lin. Inabot niya ang papel. Oo nga, medyo tabingi. Konti lang naman halos hindi halata kung hindi freak sa perfection yung nakatingin. Pasensya po, aayusin ko po, mahina niyang sabi. Ngunit napansin niyang nakatingin lang si Kha sa kanya. Hindi yung tipong galit ha? Iba, malalim. Parang sinusuri siya. Parang gusto siyang hanapin sa loob. You're trembling, sabi ni Kha may halong pagsusuri sa boses. Umigtad si Lin. Naramdaman niyang nanginginig nga ang kamay niya habang hawak ang stapler. Ay hindi po sir. Medyo malamig lang po dito, depensa niya sabay pilit ng ngiti. Umangat ang kilay ni Kha. It's 22 degrees. Not cold, bulong nito, parang hindi naman talaga naniniwala sa sinabi niya. Lumapit pa si Kha, masyadong malapit, yung tipong isang hakbang na lang aabot na yung hininga niya sa leeg ni Lin. Namilog ang mata ng dalaga. Focus, sabi niya mababa pero hindi na malamig. Parang may kakaibang init na ngayon. Parang napako si Lin sa kinatatayuan niya. Pero pinilit niyang tuparin ang utos. Hinawakan niya ng maayos ang stapler, inayos ang papel. Pero habang ginagawa niya iyon, ramdam niya ang presensya ni Kha sa balikat niya, sobrang lapit na halos maramdaman niya kung saan tumatama ang hininga nito. Nang matapos siya, inabot niya ang papel na halos hindi man lang niya matingnan ng diretso. Here, sir. Tumingin si Kha sa papel. Tahimik, matagal, parang nag-iisip. Naramdaman ni Lin na lalong bumilis ang tibok ng puso niya. Ayaw na niyang umambag pa sa lista ng embarrassment ngayong araw, kaya nakayuko na lang siya. Hanggang biglang nagsalita si Kha. You're not like the others. Dumiretso ang tingin ni Lin sa kanya, hindi niya napigilan. Ano pong ibig ninyong sabihin? Tanong niya naguguluhan. A lot of women here can't even look at me. You... Tumigil ito saka bahagyang tumingin sa labi niya bago bumalik ang tingin sa mata niya. You try too hard to be composed. Napakagat si Lin ng labi. Hindi niya alam kung insulto ba iyon o... Hindi. I'm just doing my job po. Good, sagot ni Kha. Keep it that way. Umalis na ito pabalik sa mesa niya pero si Lin nanatiling nakatayo roon tulala. Ano bang problema ko? Bakit ako kinakabahan sa kanya? Boss ko lang siya, bulong niya sa sarili habang pinipilit ngumiti ng formal. Pero hindi niya maiwasang balikan ang tono ng you're not like the others. Hindi galit, hindi rin biro. Merong kung anong hindi niya mabasa. Kinahapunan habang nasa pantry si Lin para mag-print ng updated contract forms, biglang tumunog ang intercom. Lin, my office, now! Napapitlag si Lin, agad kinuha ang mga papeles at tumakbo papunta sa office ni Kha. Huminga muna siya ng malalim bago kumatok. Come in, utos ni Kha. Pagpasok niya, nakatalikod ang lalaki nakatayo sa harap ng floor-to-ceiling glass wall. Nakatingin sa lungsod sa ibaba, hawak ang isang black pen. Para siyang eksena sa pelikula. Sir, here are the updated files, sabi ni Lin. Habang iniaabot ang folder, hindi ito kumuha. Tumayo lang doon, nakatalikod pa rin. You came early today, mahina pero malinaw na sabi nito. Napatingin si Lin sa kanya. Opo, kasi ayaw ko pong malate ulit. 15 minutes early, dagdag niya. That's impressive. Napakunot noo si Lin. Po, sir. Impressive po, yes. Natigilan si Lin.
Kanina, halos yakapin na niya ang printer sa tagal ng pag-aayos ng papel, tapos ngayon biglang impressive. Thank you po. Don't thank me, sagot ni Ka. Pero may kakaibang lambing sa tono niya. Just keep being early. Hindi alam ni Lynn kung bakit, pero parang uminit ang pisngi niya. Pinilit niyang ibalik ang professionalism niya. Sir, may kailangan pa po ba kayo? Tumingin si Ka sa kanya diretso. Hindi sharp tulad ng dati. Mas malambot. Parang may iniisip siya. You smile a lot, sabi nito bigla. Naghulat si Lynn. Po, you smile ulit ni Ka, like someone I used to know. Parang may sumundot sa dibdib ni Lynn. Hindi niya alam kung bakit pero bigla siyang nanlamig. Ewan ko po sir. Natural lang po talaga siguro. Don't. Mahinang sabi ni Ka. Don't smile like that. Napakunot ang noo ni Lynn. Bakit po tahimik si Ka ng ilang segundo bago nagsalita ulit pero ngayon mas mababa ang tono? Because every time you smile, I remember her. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Sino si her? Gusto niyang magtanong. Pero natatakot rin siya sa sagot. Parang may nakatagong bigat sa boses ni Kabigat na hindi pa niya kayang unawain. Opo sir, tanging nasabi niya. Tapos muna tanong ni Ka biglang balik sa pagiging formal. Opo, good, you can go. Lumabas si Lynn na parang lutang. Pagdating sa mesa niya, halos bumagsak siya sa upuan. Nakatingin lang sa mga papel pero wala siyang na-absorb. Nararamdaman niyang may kakaiba. Hindi yung tipong simpleng sungit na boss. Hindi rin simpleng crush. May koneksyon. Hindi nga lang niya alam kung bakit parang lumalalim ang tingin ni Ka sa tuwing tinititigan siya. Pero sabay, may lungkot na gumuguhit sa mga mata nito. Napahawak si Lynn sa dibdib niya. Lynn, huwag ka bulong niya sa sarili. Wala kang karapatang kiligin. Boss mo lang siya. Pero kahit pilit niyang iwasan, alam niyang may nangyayari. At oo, kahit ayaw niyang aminin, mas mabilis nang tumitibok ang puso niya tuwing naririnig niya ang malalim na boses ng taong halos hindi man lang ngumiti pero ngayon, parang unti-unti siyang tinitignan ng iba. At ang mas nakakatakot, hindi niya alam kung kaya niya pa bang umiwas. Hindi na namalayan ni Lynn kung paano lumipas ang mga susunod na linggo. Parang unti-unti siyang hinihigop ng mundo ni Minka ng mga tahimik na titig nito ng paraan nitong tumawag sa pangalan niya na parang laging may nakatagong tanong ng mga sandaling hindi naman dapat espesyal pero nagiging espesyal kapag nandoon siya. At oo, kahit anong iwas niya, kahit ilang beses niyang paalalahanan ang sarili, dumating ang araw na hindi na niya maitanggi. May nararamdaman na siya. Nangyayari ito sa pinakawalang kwentang sandali gaya ng kapag inaabot niya ang kape at aksidenteng nagtatama ang mga daliri nila. O kapag nakikita niya siyang nakatingin sa kanya mula sa kabilang mesa parang may binabasa sa mukha niya na siya man hindi mabasa. At tuwing ganon, parang humihina ang tuhod niya. Pero araw na ito ang araw na magpapabagsak sa lahat, hindi niya inakalang darating ng ganito kabigat. Gabi na. 9:47 p.m. Nasa opisina pa rin sila. Kasalukuyan niyang inaayos ang final reports para sa quarterly review bukas. Si Minka naman tahimik na nakaupo nakatingin sa laptop. Tanging tunog na maririnig ay ang hum ng aircon at ang pag-click ng ballpen niya. Lintawag ni Ka, hindi man lang tumitingin. Bring me the finance breakdown again. Yung revised. Opo, sir. Tumayo siya at kinuha ang folder sa kabilang mesa. Pero paglingon niya, nabunggo niya ang isang stack ng dokumento sa gilid. Bumagsak ang ilang papel sa sahig. Ay dali-dali niyang pinulot. Careful, sabi ni Ka, pero hindi galit. Parang nag-aalala. Inangat ni Lynn ang tingin. Nakasalubong niya ang mata ni Ka. At doon sa isang iglap, parang may kumalas na pader. Hindi niya alam kung sino ang nauna, pero bago niya namalayan, nasa tabi na niya si Ka, tumutulong pinulot ang mga papel,
pero hindi iyon ang nagtigil sa paghinga niya. Ang kamay nito tumama sa kamay niya at hindi ito agad umatras. Malaki ang kamay ni Ka, mainit, hindi tulad ng malamig na aura niya. At sa sandaling iyon, nagtagpo ang mga mata nila sa distansyang halos wala ng hangin sa pagitan. "Sir," bulong ni Lin. "Stop calling me sir," sabi ni Ka mababa, halos pabulong. "Just Min." Umangat ang puso ni Lin sa lalamunan niya. Pero Lin putol ni Ka at ngayon may kakaibang pagkapit ang tono niya, parang lumalaban sa emosyon na pilit niyang tinatago. "Don't talk." Hinawakan ni Ka ang pisngi niya. Tahimik, mabagal, parang natatakot na baka mabasag siya. At bago pa sila pareho makapag-isip nangyari ito. Hinalikan siya ni Min Ka. Hindi mabagsik, hindi agresibo, pero puno ng sabik na parang matagal ng kinulong. At nang magdikit ang labi nila, parang nawala ang mundo. Nawala ang mga ulat, deadlines, rules, lahat. Si Lin ang unang humiwalay hingal. "Sir, hindi po tama to." Tumingin si Min sa kanya at doon niya nakita ang hindi niya inaasahang emotion, hindi lust, hindi excitement, kundi sakit. "Lin," bulong nito, kumuha ng hangin na parang may kinakalaban sa loob. "Akala ko, hindi na ako makakaramdam ng ganito ulit." Napasinghap si Lin. "Sir," pero hindi pa siya nakakapagtanong, biglang hinila siya ni Min papalapit, mahigpit, desperado. Parang natatakot itong may mawawala. At sa gabing iyon, hindi na sila naghiwalay. Ang init ng yakap, ang bawat bulong, ang bawat halik, lahat iyon hindi laswa, hindi laro. Parang 2 taong matagal nang nauuhaw sa closeness at ngayon lang nagkaroon ng lakas para hayaang mangyari. At sa gitna ng mga halik at haplos na hindi na mapigilan, narinig ni Lin ang bagay na hindi dapat niyang marinig. "Lan," biglang naputol ang paghinga ni Lin. Nag-freeze ang buong katawan niya. Si Min Ka nakayakap pa sa kanya, humihingal, pero malinaw ang salitang lumabas sa bibig niya. "Lan," hindi Lin, "Lan." Parang may sumaksak sa dibdib niya. Hindi niya alam kung paano siya nakabangon, pero mabilis siyang umalis sa pagkakayakap nito, halos natatalisod habang nag-aayos ng blouse niya. "Lin, wait," gulat na tawag ni Min. Pero umiling siya mabilis, takot na sasaktan, hindi makatingin ng diretso. "Ano pong sinabi ninyo?" Basag ang boses niya. Nanlaki ang mata ni Min pero hindi ito agad nakapagsalita. Hindi niya maibalik ang boses niya. Nakatayo lang siya doon, parang biglang nawala ng kwenta ang lahat. Tiningnan siya ni Lin at sa unang pagkakataon hindi niya nakita ang CEO. Nakita niya ang isang lalaking wasak sa loob. "I thought," bulong ni Min pero hindi niya tinuloy. "Hindi ako siya pabulong na," sabi ni Lin nanginginig. "Lin, please." Ayoko po, umiwas siya. "Hindi po ako papalit sa kahit sino siya." At bago pa makalapit ulit si Min, tumakbo si Lin palabas ng opisina. Kinabukasan, hindi niya alam kung paano nagawa, pero nagpakita pa rin siya sa trabaho. Nanginginig ang katawan niya, namamaga ang mata sa kakaiyak, pero kailangan niya. Pagpasok niya sa opisina upang linisin ang table at maghanda para sa araw, napansin niya ang isang folder na hindi niya naaalalang naroon dati. Nasa gilid ng mesa ni Min. Nawalan siya ng lakas, pero nilapitan niya. Inangat niya ang larawan sa loob, at parang nahulog ang loob niya sa sahig. Isang babae, nakangiti. Parehong-pareho ng ngiti niya. Mata, kilay, hugis ng muka. Lahat. Pero hindi siya iyon. Pero alam niya kung sino. Lan, ang ate niyang kakambal na matagal nang patay. Nang gabing iyon, paulit-ulit siyang nagtanong sa sarili. Bakit siya hindi nagsabi? Bakit niya hinayaang umabot sa ganito? Bakit kailangan niyang tawagin ang pangalan ng ate niya sa gitna ng lahat? Pero ang pinakamalala, bakit siya mas nasasaktan kaysa galit?
At habang pinipigilan ang hikbi sa unan, iisa lang ang tumatakbo sa isip niya. Minka, sino ka sa buhay ni ate? Tumakas si Lynn mula sa Maynila na parang may humahabol na anino at oo may humahabol nga. Hindi si Minka, kundi ang bigat ng katotohanang hindi niya napaghandaan ang puso niyang nabuksan sa maling tao, maling sandali, maling paraan. Pagdating niya sa probinsya, sinalubong siya ng amoy ng basang lupa at kalderetang niluluto ng nanay. Tahimik ang bahay, maliit luma, pero iyon ang kaisa-isang lugar kung saan kayang huminga ng dibdib niya. Anak, bakit bigla ka na lang umuwi? Hindi ka man lang nag-text. Halatang nag-aalala ang nanay habang inaabot sa kanya ang malamig na tubig. Ngumiti si Lynn pilit. Napagod lang po. Gusto ko muna dito. Hindi na siya tinanong pa dahil marunong ang nanay niya. May mga tanong na hindi dapat pilitin. Sa gabing iyon, habang nakadapa siya sa papag, nakayakap sa manipis na kumot, saka lang tuluyang bumigay ang luha niya. Tahimik, mahaba, masakit, paulit-ulit. Hindi niya alam kung ilang araw siyang halos hindi lumalabas ng bahay. Tumutulong lang siya kay nanay, magpakain ng mga manok, nagwawalis ng bakuran, nagluluto. Pero sa tuwing sumisilip ang alaala ni Men, ang mga mata nitong nakatitig sa kanya, ang mga kamay nitong humahawak sa pisngi niya, as if siya ang taong matagal na niyang hinintay, hindi niya maiwasang manlambot at masaktan muli. At kapag sumisingit ang isang pangalan sa utak niya lan, parang binibiyak ang puso niya mula loob. Isang umaga habang naglalaba sila sa likod ng bahay, biglang nahilo si Lynn. Nabitawan niya ang baldeng may tubig. Kumalabog iyon sa lupa. Lynn, tarantang takbo ng nanay niya. Anak, bakit? Wala po. Nahilo lang. Siguro pagod lang. Pero hindi iyon ang huling beses. Sa sunod na araw, muntik na siyang magsuka habang nagtatadtad ng sibuyas. Sa sumunod naman, napansin niyang hindi siya dinadatnan. Doon nanginig ang mga kamay niya. Hindi posible, pero alam niyang posible. Alam niya kung kailan. Alam niya kung kanino. At nang araw na yon sa isang maliit na health center na amoy alcohol at lumang kortina, hawak niya ang pregnancy test na may 2 malinaw na linya. Parang gumuho ang mundo niya. Hindi galit ang naramdaman niya. Hindi galit kay Min. Hindi rin galit sa sarili. Kundi takot. Dobleng takot. Paano kung hanapin ni Min ang anak? Paano kung hindi? At higit sa lahat, paano niya ipoprotekta ang bata mula sa sakit na minsan nang sinira ang pamilya nila? 3 buwan siyang hindi nagparamdam. Pero si Minka hindi siya tumigil. Una email, sunod messages, sunod tawag. Sunod mga empleyado ng Asterion ang nagtanong kung nasaan siya. Hindi siya sumagot. Hanggang isang hapon habang nag-aayos siya ng mga tinik sa isdang lulutuin nila para sa hapunan, may humintong itim na SUV sa harap ng bahay. Kumawag ang puso ni Lynn. Bumukas ang pinto. At pagkatapos ng 3 buwang pananahimik, narinig niyang muli ang boses na akala niya ay kaya niyang kalimutan. Lynn. Napalingon siya. Nakatayo si Min sa harap ng bahay nila, nakasuot ng puting long sleeves, na marumi na sa biyahe, ang buhok hindi ayos at ang mga mata. Hindi iyon ang malamig na CEO ng Asterion. Iyon ang mata ng taong hindi nakatulog ng maraming gabi. Ba't ka nandito? Mahina niyang tanong, pilit pinapatatag ang boses. Lumapit si Min pero tumigil siya bago maabot si Lynn. Hindi mo ako sinasagot. Hindi ako mapakali. Hindi ako huminga ng malalim. Parang nagpipigil ng kung anong emosyon. Hindi ako okay. Ramdam ni Lynn ang kirot sa tinig niya pero hindi siya maaaring madala. Ano pong kailangan ninyo? Formal, malamig, tinatago ang panginginig. Tumingin si Min diretso sa kanya. Gusto kong humingi ng tawad. Napakunot si Lynn. Hindi niya inasahan iyon. For hurting you, dagdag pa ni Min, halos hindi lumalabas ang boses.
And for saying her name. Biglang tumulo ang luha ni Lynn pero pinunasan niya agad. Ayaw niyang makita ni Men. Ano po ba talaga? Silan sa buhay ninyo, tanong niya mahina pero diretso. Umangat ang tingin ni Men sa kanya puno ng bigat na hindi niya maipaliwanag. Silan, bulong niya, ang babaeng minahal ko. The only one I ever natigil siya, parang nahihirapan huminga, akala ko hindi ako makaka-let go. Tumulo na ang luha ni Lynn ng tuluyan. Pero, bakit hindi ninyo sinabi agad pabulong halos hindi marinig? Tumingin si Min sa lupa. Dahil natakot ako. Dahil mali. Dahil alam kong masasaktan ka. Mas lalo po akong nasaktan, sagot ni Lynn masakit. Tumingin ulit si Min, diretsong tinitigan ang mata niya. I know. At hindi ko kayang itama yon kung hindi mo ako kakausapin. Tahimik si Lynn, mahaba. Hanggang sa narinig niya ang boses ni nanay mula sa likod. Anak, okay ka lang. Nagulat si Min na patingin. At doon nakita ni nanay ang itsura ni Lynn, pula ang mata nanginginig. Lumapit si nanay, hinawakan ang braso ni Min. Hindi magaspang pero matatag. Kung anuman ang pakay mo, iho, mahinang sabi ng nanay niya. Huwag mo nang pahabain ang sakit ng anak ko. Hindi niya alam kung bakit, pero sa halip na magpaliwanag o magdepensa, yumuko si Min, parang batang naabutan ng kasalanan. I'm sorry, bulong nito. Pero bago pa makapagsalita si Lynn, biglang sumipa ang tiyan niya, hindi masakit pero malinaw. Napahawak siya roon. Lynn, taranta ng nanay niya. At doon sa harap ng dalawang taong hindi niya inakalang magkikita ng ganito, lumabas ang isang bagay na matagal niya nang tinatago. Buntis po ako. Parang bumagal ang lahat. Nalaglag ang panga ni nanay. Nanlaki ang mata ni Min. At ang unang salitang lumabas sa bibig ng CEO na walang emosyon ay hindi sigaw, hindi tanong, hindi galit, kundi isang bulong na halos marinig lang ng hangin mine. Nagangat si Lynn ng tingin luhaan. Opo, sagot niya mahina pero malinaw. Anak ninyo. At sa unang pagkakataon simula nang makilala niya si Minka, nakita niya ang hindi niya akalaing emosyon na kayang lumabas mula sa isang lalaking halos hindi marunong ngumiti. Takot, pagkagulat, at pag-iyak. Lynn. Basag ang boses ni Min habang lumalapit, pero huminto siya nang inangat ni Lynn ang palad niya para pigilan. Wag po, hindi ko kailangan ng responsibilidad ninyo. Tumingin si Min sa kanya na parang sinuntok sa dibdib. Hindi yan responsibility. This is tumigil, nauutal, this is my child. Hinawakan niya ang ulo, naglakad paatras, parang hindi makahinga. You should have told me. I should have been here. You shouldn't have gone through this alone. Naantig si Lynn pero nanatili ang takot. Hindi ko po alam kung kaya kong pagkatiwalaan kayo. Tumingin si Min sa kanya nang matagal, yung tipong inuukit ang mukha niya sa isip. Tama ka, sabi niya, mahinahon. Hindi mo dapat ako pagkatiwalaan agad. Humakbang ito palapit marahan, parang natatakot masira si Lynn sa kahit anong biglaan. Kaya, hayaan mong simulan ko ulit. At sa tono niya, alam ni Lynn na totoo iyon. Hindi ito pakiusap, hindi pagmamakaawa, isang pangakong nagsisimula pa lang. At nang gabing iyon, habang nakaupo si Min sa maliit na bangko sa labas ng bahay, hindi umaalis hanggang sumapit ang madaling araw, doon niya unang beses nakita na hindi lang CEO si Minka. Isa siyang lalaking nawalan na minsan, at ngayon handang magbago para hindi na muling mawalan. Mula noong gabing iyon, hindi na umalis si Minka sa probinsya. Hindi siya umuwi sa Maynila, hindi bumalik sa Asterion. Kahit tinatawagan na siya ng board, hindi rin niya inalok si Lynn ng pera o kahit anong solusyon. Sa halip, tahimik siyang umuupo sa labas ng bahay, gabi-gabi sa lumang bangkong, gawa sa kawayan na malapit ng mabalitangan ang papel at ballpen, ngunit halos wala namang naisusulat.
para siyang bantay. O baka mas tama ama, natakot gumawa ng maling hakbang. Hindi niya ginulo si Lynn. Hindi siya nagtanong ng sobra. Sa halip bawat araw nakikita lang siyang tumatayo mula sa upuan at nagsasabing, "Good morning" na parang iyon na ang pinakamahalagang bagay na kaya niyang sabihin ng hindi natatakot. At tuwing mabibigla si Lynn sa pag-aakay niya sa hagdan sa pagbuhat niya ng mga galon o sa pagkaalam niyang hindi okay ang tiyan ni Lynn sa maasim at bigla siyang bibili ng prutas, parang unti-unting lumuluwag ang dibdib ni Lynn kahit pilit niya itong pigilan. Until one night nang gumagala ang hangin mula sa bukid at habang inaantok ang nanay niya sa sala, napansin niyang nandoon na naman si Min sa labas, tahimik. Hindi nag-iingay, pero halatang pagod. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto, sumilip sa siwang. Nakita niya si Min na nakahawak sa ulo, nakatulala sa lupa. Hindi luha ang nakikita niya, pero alam niyang hindi iyon layo sa totoo. Min, mahina niyang tawag. Nag-angat si Min ng tingin at sa unang pagkakataon, hindi siya mukhang CEO, hindi mukhang mayaman, hindi mukhang nakakatakot. Mukha siyang tao. At tao na nasaktan, nagkamali pero hindi tumatakbo. Lynn, bulong niya, "Nandito lang ako. Hanggat gusto mo." Hindi niya alam kung bakit, pero huminga ng lalim si Lynn, bumitaw sa pinto at lumabas. "Hindi ko po kayo pinapalayas," sabi niya nakatingin sa kanya. Pero hindi rin ibig sabihin nito na tapos na ang lahat. Tumango si Men, parehong kamay niyang nakalagay sa tuhod, parang umaasang huwag pawalan ang sandaling iyon. "Alam ko, hindi ko po kaya agad magtiwala," dagdag ni Lynn, pilit nilalakas ang boses. "Hindi ko alam kung kaya kong ibalik lahat." Muling tumango si Min. "Lynn, hindi ako nandito para hingin ang pagmamahal mo." Huminto siya, huminga ng malalim na parang may nilulunok. "Nandito ako para patunayan na kaya kitang mahalin ng tama kahit hindi mo ako piliin ngayon." At doon-doon tumulo ang isang luha ni Lynn. Isang patak lang. Pero sapat iyon para bumukas ang pinto ng pag-asa. Lumipas ang buwan. Lumaki ang tiyan niya. Dumating ang mga araw na hindi niya maitaas ang paa, araw na umiiyak siya dahil hindi kasya ang lumang duster niya, araw na bawal siya sa seafood. Pero ang gusto niya hipon at araw na ayaw niyang lapitan siya ni Min. Pero kahit ganoon, wala siyang narinig na reklamo mula sa lalaking dati. Hindi mo pwedeng guluhin kahit isang papel lang sa mesa niya. Kapag umiiyak si Lynn, siya ang unang nag-aabot ng tubig. Kapag sinusumpong siya ng kalungkutan, tahimik niyang uupo si Min sa tabi niya na parang handa siyang maging pader na hindi natitibag. Kapag nagagalit si Lynn sa wala, tatango lang siya at sasabihing, "Oo, tama ka." At kapag nagkaka-crave siya ng strawberry sa alauna ng umaga, minsan naglalakad si Min ng 2 barangay para lang makahanap. Minsan sa kalagitnaan ng madaling araw, nakikita niyang nakatingin si Min sa tiyan niya, na parang isang tanong at isang panalangin ang sabay na humihinga sa lalaki. At doon na niya nakita, hindi ito responsibilidad lang para kay Min. Ito ay buhay. Ito ay pamilya. And ito ay pag-ibig na hindi na nakatali sa nakaraan. Isang gabi biglang sumipa ng malakas ang bata. Napasinghap si Lynn. Min, tawag niya, nagulat. Napalingon si Min mula sa paghahanda ng gatas. "Oh, bakit hawak ka dito?" Binaba niya ang kamay niya sa ilalim ng pusod. Lumapit si Min dahan-dahan, parang natatakot mawasak ang universo sa pagitan nila. Inilapat niya ang palad sa tiyan ni Lynn. Nang sumipa uli ang bata, napalakas ang hinga ni Min. Para siyang nasaktan. Para siyang napaiyak. Para siyang nabuhay ulit. Lynn, bulong niya, nanginginig ang boses. "Our baby." At nang tumingin siya kay Lynn, iyon ang unang beses na nakita niya si Min Ka, na tumutulo ang luha sa pisngi, dahan-dahan, walang ingay pero totoo. At iyon ang gabi na hindi niya inakalang darating ulit. Tumabi siya kay Min,
hindi dahil kailangan kundi dahil gusto. Pagsapit ng panganganak ni Lynn, halos mabali ang kamay ni Min sa pagkapit niya. Men, ang sakit, umiiyak si Lynn. Lynn, kaya mo to. Nandito ako, hindi ako aalis. Hindi kita iiwan, paulit-ulit na bulong ni Min habang pawis-pawis, parang siya rin nanganganak. At nang marinig nila ang unang iyak ng bata, gumuho ang lahat na sakit. Isang maliit na batang lalaki, maputi, malusog, may mata-mata ni Min. Hindi nakagalaw si Min nang una niyang buhatin ang anak niya. Tinitigan lang niya, parang hindi makapaniwala. "My son," bulong niya, halos wala ng boses. Napaiyak si Lynn sa tanawing iyon. At doon nang nakaupo si Min sa tabi niya, hawak ang anak na parang pinakamahalagang bagay sa buong mundo, saka lang niya isinuko ang puso niya. Lumipas ang ilang buwan bago sila bumalik sa Maynila. Hindi niya minadali si Lynn. Hinayaan niya itong masanay maghilom, mag-isip. At nang dumating ang araw na naglakad sila papuntang sementeryo, may dala siyang maliit na bouquet. Tumayo sila sa harap ng nitso ni Lan. Tahimik, mahaba. Saka dahan-dahang nagsalita si Min. "Lan," sabi niya, mahina pero buo. "Maraming salamat." Dahil nakilala ko si Lynn. Kinurot ang puso ni Lynn sa marahan, mapait pero magandang pagbabati na iyon. "Hindi ko na hinahanap ka sa mukha ng kahit sino," dagdag ni Min habang nakatingin sa marmol. "Dahil kung nandyan ka pa, alam kong ikaw ang unang magsasabi na tama na." Napalunok si Lynn, hinigpitan ang yakap sa anak nila. At nang humarap si Min sa kanya, hindi na nagtatago ang damdamin nito. "Lynn," sabi niya, pabulong pero diretso sa puso. "Hindi ko alam kung karapat-dapat pa ako, pero kung papayag ka, kung papayag kayo, gusto kong simulan natin ulit. Hindi dahil sa nakaraan, kundi dahil pinipili kita ngayon." Tumingin si Lynn sa kanya sa bigat ng katotohanang iyon, sa lalaking minsan niyang kinatakutan, minsan niyang nilayuan, at minsan niyang minahal nang hindi niya namalayan. At sa unang beses na walang sakit ang puso niya, tumango siya. "Min, oo, hindi ito eksena ng luhaang yakap o mabagsik na halik. Sapat na ang pagngiti nila, ang paghalik ni Min sa noo niya, at ang maliit na kamay ng anak nilang nakaabot sa kanila. At habang naglalakad sila palabas ng sementeryo, hawak kamay, hindi niya maiwasang isipin. Minsan kailangan mo munang masira bago ka mabuo ulit. At minsan ang pag-ibig na ipinaglaban ng tama ang siyang nagiging tahanan mo. At iyon alam ni Lynn habang tahimik na nakahawak sa braso ng lalaking minsan niyang kinaiwasan, ay simula na ng buong buhay nila.